Tuturuan po kayo kung paano gumamit ng Shopback sa mga online store gaya ng Shopee, Lazada, Temu. Dapat muna i-download nyo muna yung Shopback sa Play Store kung wala pa na. Download nyo, search nyo muna. Shopback, yan. Naka-install na sa akin, yun. Open mo na lang. And then, halimbawa, may bibilin ka sa Shopee. Meron kasi akong bibilin na sa Shopee. Ito, i-demo ko. Ito, naka-add to cart na siya. Dalawa, pero isa lang yung papakita ko. Ito, nag-request ng Spider-Man kasi yung baby ko eh. Ito. Open mo yan. Tapos, punta ka dito sa may arrow na ito. Itong share na yan. Yan. Click mo yung share sa taas. Sa right upper side ng right upper side ng cellphone. Sa taas. Tapos, ito yung copy link sa ibaba. Yun, copy link. Pagka-copy nun, punta ka sa Shopback. Yan. Open mo. Hanapin mo yung dito. Paste down natin. Yun, naka-automatic na. Once na may na-copy ka ng link, magde-detect siya na Yan, ito yung babalik sa'yo yung 1.19 pesos na Shopback. So, click mo yung shop now niyan. Dediretso ka na sa mismong store. Tapos click mo yung buy, yung bibilin mo mismo. Click mo yung bibilin mo. Ako ito yung bibilin ko . So yan. Pili ko na, tignan, check ko pa. Itong may ilaw. Gusto ng baby ko may ilaw . Click mo yung buy now. And then wag mo lang i-click ito. Minsan kasi naka-check tong merchandise protection . Wag mo na yan. Tapos ito, tignan natin kung may ibang option pa yun. Tignan natin yun para mabawasan pa yung kanina, kanina 109 na. Click natin yung voucher. Tignan natin itong 50%, 50 pesos off. Hindi man nabawas. 57, tignan ko nga. Try kong alisin. 109 siya, Nung in-apply natin yung minus siya. 59 na lang. Minus 50. Order na laki natin ng minus natin. Please order na natin. Yun. Tapos niyan, magme-message si Shopback niyan. Na yung mo, tinatrack niya. Nakatrack yung binili mo. Once na pagme-message sa'yo na yun, ganun. Na-track na yung binili mo. Tapos mag-add na yung mo dito sa balance mo. Yan, dyan. Ito yung balance ko, 180. Pwede, pag gusto mong withdraw yan, alam ko, sa GCash pwede rin yan . Hindi pa ako siya nakapag-withdraw kasi bago pa lang ako. Ito. Basta meron yan. Basta once na sa GCash, sa bangko, pwede yan. So, yun guys, ganun lang paggamit ng gamit na kayo ng cashback kasi wala namang mawawala sa inyo. Habang lalo na kung kayo, alas kayo bumili ng mga sa online, sa Lazada, Temu, Shopee. At least may bumabalik kahit tapos may-withdraw pa, magagamit nyo pa. So yun guys, thank you for watching.